Hello guys, welcome to my YouTube channel. And for today's video, nandito po tayo sa Babas Eco Farm. So ulit, bumabalik po tayo. So gusto ko lang pong i-vlog yung mga kasama po namin doon. sa gitna ng palayan. Ayan. Marco, baka naman pumunta ka doon at magano. So ayan guys, ayan, di ba? Ang ganda po. Nasa gitna sila ng palayan. Matutulog kami doon. Kami punta ka na rin doon. Nagba-vlog nga ako. Oh, ayan, tinitig. Ayan. O, di ka kita RJ. Di ba? Ang cute. Kung kay kalukwa na. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe. And yung tatlo doon, Subscribe din ako sa aking YouTube channel. sarap na ng higa nila. din ako And ng also, kasama ko si Thank you, Brokey po. Please like and subscribe po sa aking YouTube channel. Crystal Aubrey po, wala pa akong YouTube channel. mga kaloko-loko. So guys, ayan po, sila po yung mga batch ko po nung elementary saka high school. So sama-sama po kami ngayong araw na to. At jamming na rin sa amin kasi 3 decades po kaming hindi nagkakita-kita. So, I mean 20 siguro, 20 years na rin. So, ayun nga, nagsama-sama po kami yung araw na to at nandito po kami sa Babas Eco Farm para mag-jamming. Nakasama namin ang isang staff ng Babas Eco Farm na aming ka-classmate, Michelle! Ayan, yung aming kabatch. Ayan. Siya po yung staff. Mababait po. At ito po si Kami yung manginginom dito. RJ at si Kuya si Don. Ayan. Hello po. Shout out sa inyo lahat. Ayan. So, eto guys, may mga makikita po tayong bago sa May 1, I think mag-o-open. So, ginagawa pa lang po siya. Ayan, dito rin po. Ito yung mas malaki na circle po yung half circle siguro ang gagawin nila. Pero ano po natin yan kung ano po yung gagawin nila at bago po sa May 1. Ayan. At marami po silang bago sa May 1. Ating May 1 ang sinabi. So, antabayanan po natin kung ano yung mga bago po nila ilalabas po dito sa Babas Eco Farm. So, ito po yung nakikitan po ako dito sa bahay na yan. Ayan, rectangle. Tama ba? Rectangle yan. Ayan. Yun doon. So, ang ganda po niyan guys. So, dito po yung pinuntahan natin noong nakaraan. So, bumalik lang po ako at kasama yung mga kabatchmate ko. Nandito po sa harap. Yan sa harap po nila. Nandito po kami sa pinakalikod. At ito yung guys. Ayan. Yung higing bago. So, soon pa rin. Kasi ginagawa pa lang po siya. Tignan natin kung maganda po siya. Kasi for sure naman maganda. Ayan. Feeling ko ang gagawin dito is mga dating ayan, dating mga dating tent, mga ganon. Feel ko lang. So, basta abangan natin sa May 1 ang sinabi sa akin. So, sana pumunta po kayo dito sa Babas Eco Farm. So, awasan na yung natutulog doon sa Guys, lahat dito. Kasi kita yun Bring it up ha. Ito yung mga girls. Hi! O, diba? Saka mga boys. Hali ka na namin! O, dun tayo Kakanan naman ni Marco Samot to. Saan ba? So, ayan nga. Ayan, Star Dome daw to. Ayan. Ito, Planet Namic. Planet Pumasok ka nga! Ito yung pinakamalaking Star Dome. So kung mapapansin nyo, yung Star Dome is pa-star siya. Ayan. Diba? Kaya tinawag na Star Dome. So antabayan natin yan sa May 1 at makikita natin yung buong niya. Dito na natin yung mga sapasayan.
Example nito, So ito yung ito yung dating mabait na hindi nananahimik sa klase. Ngayon naman ayan, napakadaldal na. Sige, ano masasabi mo? sabihin ko lang, itong round na to, ito yung ginagawa ng mga super saiyan. Super science daw. So naging star, tapos naging super science. Tapos pag mga nag-fusion sila, mas malaki na doon sa kabila. Sa kabila. Sa kabila na daw mangyayari kapag Dito pa nag-fusion lang sila. yung mga ginagawa yung mga breed na maliliit. Di ba? Pag lumaki na yung mga breeding, doon sa kabila. May breeding na Sa kabila, nangyayari. pakita mo sa kabila. So ito na yung sa kabila na gusto niya ipaano, ayan. So malapit na star Yan naman star naging dome. science. Ano daw? Nagiging science. Naging science ano science? Super science. Super science daw ito pag once na ano. Mga maliliit eh. Ito pa lang yung mga maliliit. Pag na-fusion na kaming dalawa, ayan. Oh, ayan. Ano ba? Kikita niyo yan. Sige. O yan. Di ba? Uy, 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 uy. Yung banga dyan, mababayaran mo dyan. Uy. Ayan. Guys, for fun lang to ha. Ayan. Dali, nag-ano lang po kami. Uy, wag yung banga ha. Mamamaya. Oh, ayan. So, magsalita kayo ba? Ano, magsalita kayo. Pag malakas ka na, dito ka na. Pew! Ame. Uy. Ayan, yun na yung mga ginagawa nila dyan. Malakas ka ng science. Dito na yun. Ayan, pag malakas na daw ang super science, dito na mangyayari. Ayan, tapos na. So guys, di ba, napakasaya. Kasi ilang years kami hindi nagsasama-sama. So ngayon, nagsama kami. Kaya puro kapaliwal lang yung mga naiisip nila. So ngayon guys, mayroon pang isang ano. So tawa lang kami ng tawa. At ayan, enjoy the time na naging magkakasama kami. So ito guys, sa mga ano pa ha, ayan, please wag nyo pong escape ang aking ads. Tulong nyo na lang, support the small YouTuber. So sana lagi nyo po akong suportahan. At shout out sa lahat ng family ko sa YouTube. Nabat yung gitaan. Ano daw? Nabat yung gitaan. Aba na kita. Christine Marco. Shout out sa lahat ng family ko sa YouTube, sa YouTube family. Ayan, thank you so much sa lahat ng walang sawang support sa akin. Ayan, maraming pong salamat. At guys, inuulit ko po, ayan, wag niyo po escape ang aking ads. And please, sa mga bago lang po sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para lagi po kayo updated sa aking channel. At siguro, etong araw na to, so enjoy lang namin yung pagkakataon na nagsasama-sama kami ngayon, magka-batch ng high school. So, parang 20 years ata kami hindi na hindi, 25 years like that. Kasi 16 years old, nag-graduate kami ng high school. So, 34, so around ganun, 26 years old. 26 years, ayan, halos 3 decades na rin kami hindi magkakasama. At may mga kanya-kanyang family. So, ini-enjoy namin yung moment na magkasama kami ngayon. So, guys, thank you so much and God bless po. Ayan. Ulitin nyo. Shout out sa iyo, mga Shopee. Shopee Express, man. Ulitin nyo kay Art. Di ba ang ganda niya? So, actually, nasa gitna siya. So, ito yung mga sunflower. Ayan. Mga lalaki po ng mga sunflower ngayon. Dito sa gilid niya. Oh, ganda. So ito yung laging nagsi-selfie mga classmate ko. Ewan ko ba laging nagsi-selfie yan. O see? Ayan. Ayan, makikita nyo kung sinong addict sa pagsi-selfie. At guys, may mga ano pala. So papakita ko sa inyo yung mga tags. Ayan. So may mga relationship. Ayan. Sana yung ano? Ikaw lang sapat na. Ayan, nandito po lahat. Kung gusto nyo magpa-picture sa hawakan nyo lang to. At yung sana all walang jowa. Asan na yun? Sana wala. Best friend. Hindi ko alam kung asan na siya.
Ito, ayan. Sana all walang jowa sa mga walang jowa dyan. Ito na yan. Pagkakataon nyo, take a break. Ayan, this day. So dito tayo mag-picture or else dito po sa entrance po ng Sunflower Farm. Entrance ng Sunflower Farm. So ayan, ikot natin. And ito yung mga babies na paso. Ayan, naging tattoo niya. Nakikita talaga ako dito sa ano, mga made in paso na ano. O yung baby ko, bakit ganyan?